Inoongaan ka rin ito ang anak sa puro ket isabilita inikan. Adaan dito ang anak, may isa ka rin sa mga puro ket buwang na pinatulungan ket sa mga para ko tayo nga nanlugin siyang panagbalbalo ng programa dito'y parokya tayo. At ka mga kaisa ka rin maiwan-wan iti barangay ni. Tinagiguray ka na kayo at ikapagasa ako ano naging nagsasatak kas may isang ina. Kas may isang anak, narinig niya siya panagbiyak. Ang kalat ket at talos pagsapulan ni tatak ko, ket at kagibalay ket inahan. Pinalakyan ka kami dinakisyan wala pang mati. Nadagket ket isip kami si pamilya ket nakabugyan. Insuro na kada kami ket adik ko di ay siguray, makikimulong, mangsakit iti pada nga tao, ket ang trabaho iti nasapang edad. Iti pagsapulan ni Amami, naipauna kami ket iti pagadalan. Napagtupos na kami iti elementarya ket high school, ket adik ko. Apangan na nakagraduara iti sekundarya, nag-enroll at iti kolehyo. Ngayon gawin tumatawag ako sa pulan iti panabagal iti asukan, may salay na semestre pinagpasto. Idinadaan ako ti may isang anak, gapoy nirumigan nga biyag ket kawan tinatarget at pagsapulan. Napanunutan ni aling ko tinagabroad ket kaasi ti ako, iti napanandang ng pagdiyan ket nakasalat at tinasaya ang pagtrabaho na. Mangsa iti tinulan para kalit ipagkasapulan rin tinagandang bis. Ipapantay niya na panunutan ni nanang ko ang pinagsubinak di pagadalan kalakitan na daan akong itiyanan. May sakit kagudwa iti kitawin ikedad inuunahan nga anak ko. Kabayaran ng atak iti pagadalan ni aman na kinagandang kay kagdag kagiti iti paro gagkasapulan pa ilaeng ipanangaywan tina na iti adenda. Kabayaran ng agad-alala sinikot ko tinay kagwang anak ko. Kalpasan nga na ipagday ko na palabas lahat ito magmanumalungan daw, nagsubli ako iti pagadalan. Estudyante na ityal daw, may saan ka ina. May saan ka ina, wala mo itiran niya. Nung dinagtay ni anak ko, tingay mauna si may sakit ka gudwa, matawin na edad na. Panpanawag ka mapanang si pagadalan. Inaudi na anak ko, hindi matanong na isang edad na. Inanawan na kami si Amada sa nakabirong sa bayan ito. Ngarod, nabatikan niya si Dwa, na anak ko asulok na iwanan kedisakan. Naligas na kukuntinan agad-agad. Nangunang lutek sikit kadigyan na. Napalasak pa yung mapanagbasa ng isalay ng oras siguro na. Ngayon ikayarin naman maturuan itibas ng biyahe at mapanagbasa. Riliyan lang ko kung doktor ibas na pagugana at ipakaamunan na nakalagot kami. Ngayon, siya ipalupos asaan na siya si mga kanyang mga iwan ikitag-ibig itiragin. Sa isulaeng kritikong daway na iwanan. Isunga na kritikong daway mo bagat pinupuko nga pag-graduate na kasang ability kaya perniyan ko. Kaya numatsyang ko karitalis trabaho dito ipaltalon. Conforme kagiging karupan ni kaya kapagyan na saya at gusto natin mga iwan si anak ko. Ang dapat inilikod daway na napilitan na nagtutugod hindi pagadalan tinauling anak ko. Nudat ko kurang ni allowance ko. Maladaw ang akipasi ni project. Tayo na nagpagiginagan kanya kapag the end kasabulan ng anak ko. Kaya dagat namin nag-isip ko manalalo ng aling ko nga mamirinig si pagkasapulan. Kaya tukastahan siya ako sa utang para sa allowance ko. Sana balik
tasaan kong na problema gatas iti anak ko. Nagwidad kaya nagsakit inaken, itikan kasikan na kanya. Timang patao si kasapulan si anak mo. Gempon ko naglagta ihin, ngagaan sa tanagyan tulahin, doon makabulag at makapagtrabahoan. Palawag tingitian na po ang ipinagawa. Pa kami mula yung mga nagkikita, iti sumerget pagkaraypay natin. Hindi na ito yung nagpasarap, kaya inang naglasatan na iti pamilya, kita sinaybayan. Isudat ka doon ka ng patanong na rin siya po. Awan man lang kung sinagay bunga sa ugat at pambabalaw na kanya. Kundi ka ito na rin natin kapalagayan at panagsapuyo sa suportada kanyang anak ka. Isudat nga palingas ang kikat ng lingko. Di naman ito ay perfecto ano kasayaan na ganda. Para kanya, isudat ni kasayaan na ganda. Kaya tagyaman natin ni Diyos na isudat ni ganda na ganda. Hindi na ito ngayon ang nagpasaran. Ganyan yawanan at isang wanan nila kakabsal ng buray di kapadasa. Nga kasi nga, ngayon ikibagada kanya na may sabal at kairan mo di kapadasa. Nagkert-kerti mo na masumpat ko na ito na awit. Ngayon napupo ko na talekpo ni Pagi. Ngayon daw itinasusurok na palagi yung niresin ng panahon pagkat inisyon. Ito'y parokya kayo. Pastilain yung labanan. Sakripisyo nga inarami ka ako tayo ng Jesus para magatayo. Kaya napanunod ko walay kuyan iwaras ko at yaman yung panitad na kanya. Itipigsa ka ng ilaso ito'y ito'y anang pasaran kaya nagdalanan. Kaskasat anak kaya ina. Anang ibag ang alantay.